Mas pag-uusapan. Saan kaya bigla yung panty ko? Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program rated SPG Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbigay o makapagsabi ng yung pinakatatagong sikreto na mainit, nakakapanabik o di kaya naman ay nakakakilite. Meaning good vibes lang tayo ngayong gabing ito, makapagpapalabas ng ngiti sa ating mga labi o makapagpapatigas ng panga. Kakatawa. At meron na nga po tayong rated SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Makmak na lang. Makmak? Ilan taon ka na? 29. Isang lupalop ka naman galing Makmak. Dito po, taga Caloocan. Caloocan. O, sige na. Makmak 29 from Caloocan. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Isa po akong straight na lalaki pero pumatol po ako sa isang kapwa ko lalaki. Isa kang straight na lalaki pero pumatol ka sa kapwa mo lalaki. Tama ba? Kasi nung una hindi ko alam na gay siya. Kasi nakilala ko lang siya sa online dating app. And then nung nagkaroon na kami ng communication through chat, text, and then call, nung nag-call na kami, ang boses niya babae. And pakilala niya sa akin din, babae. Hindi mo nabosesa? Hindi mo lang naramdaman kahit ano? Hindi po kasi maganda po yung boses niya, pambabae po talaga. Kaya tapos yung mga chat niya pa, yung mga text niya po, the way siya mag-comfort sa akin. Kasi nung mga time po na yun, naghanap po talaga ako ng parang syempre alam niyo po fling-fling gano'n. Naghanap ka ng tahong gano'n? Marami nun sa kawit. Ang natagpuan ko, Saan? Kahoy. Tahong o talong? Hindi, sige ganito. Kwento mo sa amin, Makmak. Kung nag-meet ba kayo nitong... Hello, Makmak. Chubby. Makmak daw chubby Chubby. Ay, sorry po, chubby. Makmak. Hindi, pag medyo lumalakas lang yung boses natin, hindi niya kinakaya yung powers natin So, ganito, Makmak. Kwento mo naman sa amin kung nagkita ba kayo o paano mo nalaman talaga na lalaki siya? Okay, sige po. Ganito po yan. Sa Tinder app po, doon po kami nagkakilala. And then, pag nag-match po yung hinahanap po namin, doon po kami magkakaroon ng communication. Then, una, chat-chat lang naman po. Then, parang lumalim po yung pag-uusap po namin. Hiningi na po namin yung contact number ng bawat isa. And then, after that, nagkaroon na rin po kami ng call. Yan, mga text messages, mga sweet messages, ganyan po. Pwede mo ba i-describe ko nung itsura niya sa amin? Sa Facebook po, kasi nung nagbigay na po kami ng account, filter po yung picture niya pero in-stock ko po yung iba niya po pong photos. Naka-private po, hindi po ma-search Pero meron ba siyang kamukhang artista? Wala po, Miss Rocketera grabe naman yung pagka-unique ng mukha nito, ha? Opo, then may time po na gusto niya na po makipag-meet sana. Pero sabi ko, bago po tayo mag-meet, gusto ko sana makita yung mukha mo kahit sa picture. Kasi po yung sa akin, nakita niya na dahil di naman po naka-private yung account ko sa Facebook Wala naman po akong tinatago. Kumbaga, wala po akong sabit. Tapos siya pala meron. So, paano? Ang sakit.
Paano nangyari na nagkabistuhan na? Nag-send po siya ng isang picture niya na andun yung katotohanan. Mahaba po yung buhok niya, blonde. Pero mapapansin niyo po, yung labi niya, tsaka yung ilong niya po, panlalaki. Sandali lang ha. Wait lang. Na-imagine ko kasi. Pero at the same time, gusto ko naman sabihin na parang wala namang distinctive feature ang lalaki at babae in terms of labi and nose, 'di ba? Unless merong bigote or balbas. Kasi sa akin meron medyo yung pagka-muscle po yung, tsaka yung sa panga niya po. Mapanga mamuscle. Wait lang. Yung ilong may muscle. Yung bibig may muscle. Parang mas mukha siyang maskulado sa akin. So parang may muscle. Ano bang suot niya dun sa picture na sinend niya? Naka-bikini po siya Naka-bikini? Pero makikita mo po talaga dun sa body build niya, may mga muscle po talaga, tapos may part na mabuto. Saan yung pinakamalaking buto? Bandang balikat. Alam niyo po yung mga parang katawan na nagbabardagulan sa basketball, gano'n. Di ba big bone lang yun? Hindi po iba talaga yung hubog Kasi di ba sa unlike sa babae, medyo parang kurbata na parang bote. Pero sa lalaki sa kanya, hollow blocks po. Grabe ka naman sa hollow blocks. Tsaka, eto gusto ko lang naman linawin din and we don't judge people Kumbaga, in terms of body features naman, pagdating sa mga babae, meron talaga yung parang muscle na sumasali sa mga bodybuilding. Pero siya, yung pagkakita mo, alam mo na agad na lalaki to, ganon. Bading to Ayun po, opo. Kaya po nung una pa lang, sinabi ko po dito na straight po ako kasi hindi po talaga ako pumapablo sa gano'n. Pero hindi po ako nagdi-discriminate sa or against sa LGBTQ+++, gano'n. Ano naman po ako sa kanila. Kumbaga preference mo lang. Opo. Preference mo lang yung girl na partner. Yes po, Miss Raquetera. So paano yun? Hindi na kayo nagkita nitong kachat mo sa Tinder? Hindi na po kami nagkaroon ng time na or chance na magkita po in person kasi po tumanggi na po ako. Pero nangungulit po siya. Kumbaga, binila ko na po siya sa humingi po ako ng sorry, ganyan, bago ko po siya i-block na hindi talaga ako pumapatol sa ganon, sa ganyan. Tas one time po noon, tumawag po siya sa akin sa phone number ko. Hindi ko kilala kung kaninong phone number kasi alam ko binila ko na siya. Gumamit siya ng ibang phone number. Tapos po, lasing po siya. Ano sabi sa'yo? Sabi niya, kailangan niya daw po ako, ganyan-ganyan. Hinahanap niya po ako. Sabi mo? Sabi ko, nandito ako sa trabaho. Paano kita mapupuntahan? Tsaka, anong oras na? Ano na po yun? Past 12 na po ata. Mag-1 na po ata nun. Madaling araw. Pero wala ka naman talagang balak puntahan siya Wala po, Miss Raquetera. Kahit Kasi medyo bata pa po kasi ako mag-isip ng mga 20, way back 2020, 2021 po ata, mga 25, 26, ganyan po ako nun. Ang layo ng diferensya, 4 na taon lang. Kung 29 ka ngayon, 25, 4 years ago lang yan. Opo, kaya recent lang po yan So wala naman ikaw na exchange na parang maselang larawan sa kanya yung gano'n? Yung tipong parang, reveal ka naman dyan ng ganito mo. Wala kayong ganong exchange? May time po na gano'n kasi intense po nung conversation namin, gano'n. Tapos, pag sa kwarto, ako lang mag-isa, tapos siya rin, gano'n. May mga sinesend po siya. Pero siya lang, ikaw? Siya lang ba yung nagsisend o ikaw? Both parties po. Both parties? Akala ko ba nung huli siyang nag-send ng picture sa'yo, inayawan mo na. So, ano yung mga sinesend niya sa'yo nung una? Pambabae po yung Wait lang. Naman po pala sa kanya yun. Makmak, linawin mo. Yung baba,
o yung pambabae yung sinesend? Yung baba niya o yung pambabae yung sinesend? Yung una po, sa taas na part, then pababa na po ng pababa. Dun sa... Pero puro pictures lang po, hindi po kami nagbi-video call. Kasi ayaw niya po magpakita nung una. Parang nang fish, no? Opo, parang ganun po. Anong lesson dito sa lahat ng mga nangyari sa'yo? Huwag po magtitiwala basta-basta. Tsaka, di ba mo may kasabihan? Ano think yan? before you click. Parang ganun. So, think before you click. Opo. O mas maganda kasi siguro... Ano yun? Yung mga time na yun, mapusok pa yung isip ko po nun dahil nga, kumbaga searching po ako ng partner. Pero ngayon may partner ka na? Happily married na po. Yun. Masaya ka naman dyan. Super saya po. Meron na po akong 2 anak. Wow. Kumusta naman ang tahong? Masarap po. Nilalagyan mo ng asin? Tsaka nakaka-refresh. Sariwang tahong yan, in fairness naman. Yes po. Ikaw ba may pagsisisi ka na hindi mo na-try yung talong? Wala po akong pagsisisi kasi meron naman po ako nun eh. Ayoko maghanap ng meron ako, ang hinahanap ko yung wala ako. May point naman. Alright, thank you so much, Makmak. Salamat sa pagbabahagi ng iyong rated SPG Top Secret. Buti na lang at hindi ka pumayag, no? Dun sa ganung pagkakataon, pag pumayag ka, there's no going back. Charot. Tsaka natatakot din po kasi ako sa ganun, baka mamaya may sakit, ganun. Grabe ka naman. Di naman lahat ng ganun may sakit. Pero di ba kadalasan po dun po nakukuha yun? Kapag may multiple partners ang isang tao at kapag natsyempohan talaga na yung isa carrier, diba? Ayun din po ang natatakot din po ako. Anyway, salamat Makmak sa pagbabahagi mo ng iyong rated SPG Top Secret. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Bye. May tanong po ako. Ay, ano yan? Bago po ako umalis. Ano yan? Kayo po ba may na? May? Karelasyon. In relationship na po ba kayo? So, kasi po sa gandang niyo po yan, imposibleng wala po naniligaw sa inyo. Wait lang, hindi mo pa ba alam? Hindi po kasi hindi naman kayo nagsishare eh. Nagsishare ako na yung buhay ko nga nasa libro ko, nasa Rocky's Secret Pals book published by CNE Publishing. Ay, hindi ko po nababasa. Hindi mo nababasa. Naku, parang ngayon ka lang nakapakinggan. May anak na po kayo ganun? Or kasal? Wala pa akong anak, pero siguro bukas gagawa kami. Congrats po. Charot with darot. Anyway, I'm happily married also. And ang saya-saya talaga ng tanong. Charot. Ay, ang saya pala sumagot ng tanong mo. Yun yung gusto kong sabihin. Anyway, maraming salamat, Makmak. Mabuhay ka. Bye. Ay, naku. O, diba? Ang saya-saya talaga ng talong. Pero, masaya din talagang sagutin yung ganun talong. Sa bagay, hindi naman talaga lahat kilala ako eh. So, magpapakilala po ako ulit, no, sa mga kakapakinig lamang po sa akin, just in case na hindi nyo po alam kung ano yung personal na buhay ni DJ Raketera. At hindi ko naman din talaga masyadong binabahagi yun, diba? It's a private thing, pero kung gusto nyo talaga malaman, kasal ako at hindi ko kinahihiya na ako ay kasal last year in an intimate and private wedding. Yung gusto kong sabihin. Intimate and private wedding. Hindi porke wala kayo nabalitaan sa social media, ibig sabihin, loveless ako. Masaya ang buhay ko. Ang saya-saya na meron tayong tortang talong, piniritong talong, pinakbet na merong talong. At kung ano
klaseng luto ng talong. So, yun lang naman, kabisyo. Ikaw din, ha? Sana nag-enjoy ka sa buhay mo and have a happy weekend. Once again, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok ngayon at sa lahat ng mga bumisita sa akin ngayong gabing ito. Girl power tayo ngayong gabi, ha? Kong family, Rialyn, Tekaran, Vanny, Desalisa, Mary Christ Aburire, at maraming salamat, Neneng B, Catherine Porciunca, Silvestre, kasama si Katrina. Lahat na, no? Ay, nako. Oh, yung mga iba na gustong tumawag, hindi tayo bukas. Walang bukas. Bukas, Retro Sabado yung programa ko, 3 to 6 p.m. Kung tatawag kayo, seryoso na tayo ulit Monday. Pero kung medyo kulukuhan lang tayo, Friday. Okay? Tandaan ninyo, seryoso ako, Monday to Thursday, Friday, yan, medyo pakawala na ako dyan. Siyempre, dapat minsan may mga pa-good vibes din naman tayo sa buong linggo, diba? Hindi pwedeng seryoso lang yung mga buhay natin. Minsan, mag-joke din tayo, diba? Dati nag-joke ako sa kanya, pero sa iba siya sumaya. Boom! Charot, wedarot. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. Kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's #1